Ga, abayan mo, tamandong tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan
Pangasinan. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:08 ng umaga. Masantos tan maabig ya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparong tals programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo dasayan kabuasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muhares kay bangmat si kapaborito Errol Jurado kanjan technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Martes Petsa 23 sa bulan na September 2025, 93 days more before Christmas. Gadasari ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason frustrated homicide inaresto na Santa Barbara Police. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. 27 anyos siya laki impisok at karsel makalanor at kason rape. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Laki na kamotorsiklo at bakyar inatoy patambalan. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Limarang katao nabutan niya mansusungap na Cebu inaresto 68,000 piso yung kantidad na Cebu asamsam na otoridad. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Jadasari ulo na balita da nasyonal. Terorista suwalad bunog na Minjula riot palapag na DILG tan PNP. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Chabit Singson mamupuro at inciting to sedition palapag ng Castro. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Third country, gabaton sayaw ko po si Duterte, palapag ng Vice President Sara. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Super Typhoon Nando, babayon to niya sa Northern Luzon. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Mas dakal sa pulis ya sakit-sakitan ikumpara at rallyista palapag ng Remulla. Balitad Kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Andilad bilay na anang nang so bangkay na biktima na nabikal jada bali na season Pangasinan. Unong edake na Emilio Las Marias, driver na ambulansya ya si katuya ng report ya pulis. Oras na alas 6:45 na kabuasan sa may biktima si Michael Rigatso Kawili. So non-vehicle panamaglan ng pangusar na nylon cord di ay intakerto da bakloto niya
Tanin sabit to niya sulaman to jad singag na kiyo kaabay na kwarto to niya. Jad investigasyon na akabatan at oras na alas 5:30 na kabusan si Michael Bausa kaabay na abong na biktima suwa kadiscovery ada biktima kanyang tinawag to niya sa pamilya to niya piyan na iyapas sa biktima. Akabatan niya walay problema na biktima ada pamilya to niya kanyang si Kotoy nan-inom na alak. Sa September 16 sa 2025 at oras na alas 9 na kabusan nan-call sa biktima tan sa may asawa to. Yakinabatingaran niya Erlen na Siran na Kawili. Lapod walay paparisiyaan niya karelasyon na asawa na biktima. Sa may biktima sunan na inom na alak at mismo nabungto niya. Unong anak ton si Ila Joy Siran Kawili sa may sangka unuran niya impakaneng ng tunda amato niya ya mabilay at aneng ng to banda dalas 11:30 na labi nan si karay ng tungtong adabong na antito niya lapoda di mana ugip so anak na biktima. Yad oras na alas 5:30 na kabuwasan impakabat ng Michael Bausa at anak tun na o anak na biktima yan ang bikal sa amato niya. Sa may biktima so inawit jad Pulraria tandimana lalamayan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jad saray karuman ya balita ed lokal. ...58 anyos inaresto na Aguilar Police at oras na alas 12:45 na kaaguan. Jad Pugon Lomboy balay na mga Pangasinan. Kinabat so na-aresto ang suspect ng aranton na Joby Merculio Cabasog. Si katoy na-aresto na taklay na uloy. Basit biskag na warrant of arrest siya ipa-accept na korte. Iwalay pitsaton September 8, 2025. Makalanor dagto imatindi ad korte ad kaso to ninsungkay na Republic Act 9165 o illegal drugs. Iwala da silong na criminal case number L-14608 tan L-14609. Iwalay inrekomendang piyansa at kantidad na 2,000 piso sa may suspect so wala da kustodiya na Aguilar Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kabiyangan to niya naresto mo na Aguilar Police so 71 anyo siya laki at oras na alas 12:50 na kaaguan. Yada barangay Pugon na Lumboy bali na mga Pangasinan lapod agmata imatindi ad court hearing. Kinabat so naresto na suspect at ngaranton na premotibo saringan Aguilar. Si katoy siningkat lapod bench warrant yung pa-accept na korte walay pitsa ton September 8, 2025. Makalanor da kaso ninsungkay na Republic Act 9165 wala da silong na criminal case number L-14608 tan L-14609. Kan si katoy inggan na korte yung piyansa kantidad na 2,000 pesos sa may suspect so nawit jad Aguilar Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kulungan so bagsak na 46 anyo sa laki kaya rin siningkat na taklay na uloy oras na alas 3 ng aram. Jada barangay Trinsira bali na tayog Pangasinan na. Sa may inareston suspect si kinabat ag ngaranto na Mark Anthony Galang Vidal. Si katoy inaresto base biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte. Yawalay pitsa ton September 2, 2025. Makanor din sunggay to the Republic Act 9165 o illegal ya druga. Yawala da silong na criminal case number T-8588 ang si katusoy nga na korte yung mampiyan sa kantidad na 40,000 pesos.
sa may suspect sa walad kustodiya na tayog police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapat kadasaray balitad nasyonal. Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 6:20 na po ng umaga. 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Itinuturo ng Department of Interior and Local Government o DILG at Philippine National Police ang local terrorist group na nasa likod ng paglusob sa Menjola tangkang pagsunog sa Malacanang. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, ang pinakamalaking pangamba ng security forces noong araw ng linggo ay kung sa EDSA People Power Monument ginawa ang panggugulo dahil tiyak na mas maraming masasaktan. Base sa nakalap nilang intelligence report, target ng mga terorista na magpasabog ng bomba sa EDSA People Power Monument o sa Luneta. Dahil dito ay nakatalaga sila ng may 400 na mga pulis sa ground na pawang mga nakasibilyan ang damit para makita at ma-assess ang sitwasyon. Ayon pa kay Remulla, mabuti na lamang at sa Menjola nangyari ang kaguluhan at mas na-contain ang sitwasyon. Ayon naman kay PNP Chief General Melencio Nartates Jr. na patuloy ang kanilang investigasyon sa anggulong terorista at kung anong grupo ang nasa likod ng marahas na rally sa Menjola nitong linggo. Matatandang sinunog ng mga realista ang container van na nakaharang sa Ayala Bridge na ilang metro na lamang ang layo sa Malacanang at pinagbabato pa ang mga nakabantay na mga pulis. Plano ng DILG na magsampa ng kasong arson, grave physical injuries at sedition laban sa mahigit 200 individual na nahuli sa riot sa Recto. Makikipag-ugnayan din ang DILG sa Department of Justice kung ang anarchist ay maaaring kilalaning terorista. Una nang sinabi ng Manila Police District na mga miyembro umano ng hip-hop gangsters na naimpluwensya ng isang rapper ang mga lumahok sa riot. Inaalam na rin ng mga otoridad kung anong grupo o ang grupong Anonymous PH ang umano'y pasimuno sa online na panawagan na magsuot ng itim na maskara sa September 21 rally.
Naunang kumalat mula sa grupo ang mga panawagan na para pagsusuot ng itim na mask at itim na damit. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, mas marami umanong pulis ang nasaktan kaysa sa mga rallyista sa isinagawang anti-corruption protest nitong linggo. Ayon kay Rimulya, na nakita agad ang sagad na maximum tolerance ng mga pulis sa kabila ng mga ginagawang pambabato ng bato at bote ng mga rallyista sa kanilang nasa 84 na pulis ang naiulat na nasugatan at kailangan na dalhin sa ospital. Nilinaw ni Rimulya na walang rallyista ang nagtamo ng malalang sugat sa katawan. Ayon kay Rimulya, ang 4,000 pulis na ipinakalat sa rally sa Menjola at Ayala Bridge ay walang dalang armas maliban sa mga nakastandby na tauhan ng SWAT. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inihayag ni Vice President Sara Duterte na may ikatlong bansa na nagpahayag ng kahandaan na i-host ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang pansamantala nitong makalaya. Sa pagsasalita sa harap ng mga Pilipino sa Japan, sinabi ng Vice Presidente na siya mismo ang nakipagnegosasyon sa mga dayuhang kontak upang makahanap ng host country dahil hindi niya mapagkakatiwalaan ang sinuman sa Pilipinas. Hindi tinukoy ni Duterte ang bansa, ngunit sinabing hindi ito Japan. Nauna na rin sinabi ng Australia na tumanggi itong mag-host ng dating Pangulo. Matatandaan na hiniling ng mga abogado ni Duterte noong June sa ICC ang pansamantalang pagpapalaya sa dating lider sa isang hindi tinutukoy na bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, pinaiimbestigahan ng Malacanang sa DILG, Philippine National Police at Department of Justice ang mga pahayag ni Chavit Singson na inaakit ang mga kabataan na huwag pumasok sa eskwela at dumalo sa mga rally. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa pahayag ni Chavit sa kanyang press conference sa San Juan. Inakit niya ang mga kabataan lalo na ang mga high school students, college students na karamihan ay mga menor de edad na huwag pumasok sa paaralan hanggang hindi bumababa ang mga taong gusto nilang pababain. Sinabi din umano ni Chavit na hayaan ng mga magulang ang mga batang ito na tumayo para sa isang revolusyon para sa korupsyon. Giit ni Castro dapat imbestigahan para malaman kung maaaring kasuhan ng inciting sedition. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nananalasa sa Northern Luzon ang Super Typhoon Nando kung saan hinagupit nito ang Panuitan Island sa Cagayan matapos maglandfall alas 3 ng hapon kahapon. Bit-bit ni Nando ang lakas na hangin na 215 km per hour at bugso na 295 km per hour. Si Nando ay kumikilos pakanluran bilis na 25 km per hour na dumaan sa Babuyan Islands. Bagamat hindi apektado ng malakas na hampas ng hangin ang Metro Manila at Central Luzon, patuloy na makararan sa mga lugar na ito ng malakas na gale force winds dahil sa true ng bagyong Nando at habagat. Nalabas ng Philippine Area of Responsibility si Nando ngayong Martes ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:27 na po ng umaga.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga taong to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandiyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88
Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig, Kabuwasan, Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig, Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control ang ating co-pilot, ang poging-pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakhal. Ayan. Araw po ngayon ng Martes, Pitsa 23 sa buwan ng September 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga maiinit na issue sa umagang ito. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue, mga sumbong, mga reaksyon, pwede kayong tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan. Sa ating Facebook page, i-search nyo lang ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan po. Live po tayo at saka sa YouTube channel natin. Okay? Oo, yan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan pa rin. Okay. Oy, walang pasok ngayong araw. Dahil sa itong pananalasan, itong bagyong sinando. Nandoon. Nando. Na kung saan yung Super Typhoon Nando ay nandito na sa Northern Luzon. Kahapon naglandfall diyan sa may Panwitan Island sa Cagayan. Bandang alas 3 ng hapon. Diyan naglandfall ngayon ang tinatahak niya dito sa Northern Luzon, ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration ng Pag-asa. Ngayong araw. Ng par. Kaya nga kaya ng madaling araw grabe yung yung ulan, grabe. At itong bagyong Sinando ay may lakas na hangin na 215 kilometers per hour hanggang 295 kilometers per hour. Ang tinatahak nito dito sa may coastal area ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. At kita mo yung mga nasa video sa Facebook. Kung paano bayuhin dyan sa mga lugar na nabanggit mo, gaya Castle na Dagom. Kaya nga malakas ang hangin, may kasamang ulan. At ganoon din, apektado ang Cordillera, Administrative Region, Batanes, Cagayan sa Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands at yung nabanggit ko, kabilang dyan ang Isabela, Nueva Vizcaya at ganun din dito sa Quirino, Pangasinan, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Aurora at Quezon. Kaya't mag-ingat po tayo ngayong araw dahil siyempre ang bagyong Nando ay nandito pa sa Northern Luzon. Wala ni kintutan siguro, wala ni paikultutan. Sana wala na po, para sa ganun makapagpahinga tayo. Ang gapulatan. Siyempre, amay kasi sukin. Manaburido. Para tayo. Siyempre, yung mga nasa low-lying areas, tulad ng Dagupan, Kalasyaw, Santa Barbara, siyempre, ang inaabangan nila palagi yung yung level ng tubig. Ang problema naman diyan, lalo na sa Dagupan. Pagkatapos naman ng ulan. Kaya nga.
tubig Oh. babagsak diyan sa Oh, dagupan siyempre, kasi dito ilang ilog yan yung 5 eh. 5 hanggang 7 Oo, yung ilog dito. ang bumabagsak sa Lungsod dagupan ng- exit oh. kasi yan eh. Oo, Diyan papunta lumalabas sa baybaying yung, dagat. Oh. Diyan lumalabas yung tubig. Tubig. Oh, kaya ito isa sa mga catch basin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pag nasabayan pa ng high tide. Oo, ayan ang problema. Kaya't kaunting ingat lang. Lalo na sa mga nasa gilid ng Mga nasa baybayin. baybayin, ano? Yung mga yung mga mangingisda dapat huwag muna kayong Hindi automatic na yan. Bawal. Bawal Oo, kasi may paalala na huwag muna na pumalaot. huwag kayong pumalaot para sa ganun ay iwas disgrasya. Iwas disgrasya. Pero may mga pa rin matigas ang ulo Kaya yung mga nawawala noon before na dumating yung bagyong Krising, Dante at saka Imong. May mga pumalaot hindi na sila nakabalik sa kailang mga pamilya. So yun yung mga matitigas ang ulo. Huwag sanang matigas ang ulo. Sundin natin kung ano po yung sinasabi ng ating mga leader sa mga bayan, sa probinsya, na pag-ingatan natin ang ating buhay dahil ang buhay isa lang yan, di ba? Ang buhay natin ay mahalaga para sa ating pamilya. Dapat Okay yan, naiintindihan natin na kumakayod Pero- para sa pamilya, Oo. pero ingatan ng sarili para pa rin sa pamilya. Kaya't paalala palagi na huwag mo nang pumalaot kayong mga fisherman. Palampasin ninyo itong bagyo bago kayo pumalaot para kumuha ng yung pangkain o kaya yung pambuhay ninyo sa inyong mga pamilya. Kaya't kaunting ingat lang, kaunting ingat. Lalo na ngayon, binabayo pa rin ni Typhoon Nando ang Northern Luzon. Good morning nga pala kay kilala mo ito, si GC Amansik. Kilala mo yan. Kumusta? Kumusta dyan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan? Ayan. Si Rodel Pauli ng Pampanga. Ayan, magandang umaga sa iyo. Pare Kuy, kumusta ka na dyan sa Pampanga? Binabayo ka rin ng ulan. Ito, kilala mo rin ito. Si Gerardo Siriso. Yung kanya, yung kanta niya. Ayan ba si Papa Umamaw? Papa Umamaw. Ayan, good morning sa inyo. Alas 6:40 ng umaga, meron tayong natanggap na balita, kapaborito Errol, na sinuspindi yung district engineer dyan sa may Baguio City. Baguio City District Office. District Office na ang nagsuspindi sa kanya ay galing po sa Department of Public Works and Highways kay Secretary Vince Dizon. Si mismong secretary ang nagsuspindi. Nagsuspindi ayon sa rekomendasyon ni Mayor Benjamin Magalong. Kasi sinampahan ng kaso ito dahil hindi siya nakikipag-cooperate sa Independent Commission for Infrastructure. Ayan, yung kanyang suspension order. Suspension order. Hindi lang yan. Mas matindi naman yung isa pa. Bakit? Yung si engineer naging doktor. Ng falsification. Yung pandodoktor daw ng dokumento. Pero 90 days. 90 days suspension. Preventive suspension po. Yung kanyang suspension na 90 days. Dahil sa gross neglect of duty, conduct prejudicial to best interest of service, gross insubordination and violation of reasonable office rules and regulation. Yan yung Yan yung hinaharap
O hinaharap na kaso. Oo. Oo. Na kaso. Ayan, kaya't Yung information na yan ay galing sa DPWH. galing sa ICI. Oo. Oo, yung kanilang investigasyon. Ayan, oo. Alam mo naman, itong si Kwan, ang Rene problema Sarate. Rene Sarate yung pangalan eh. Oo, ito kababayan natin yan. taga San Fabian. Taga San Fabian. Itong si Rene Sarate. Oo, nasampulan. Nasampulan dahil hindi siya, Kwan, nakikipag-coordinate daw sa ICI. Kasi alam mo naman, may kaunting hindi At saka pagkakaunahan ang dalawa eh. Ongoing ang investigasyon patungkol sa mga flood control. Kaya nga meron ng yung mga ibang kasama nilang umiikot. Oo, yung Meron ng may police. may police, may Philippine Army. Minsan may army. Oo, Diyan sa San Carlos kahapon may nabalitaan tayo diyan. Iba rin yung ermita nyo, ano? Ha? Iba rin yung ermita nyo sa army, ano? Ano kinalaman yan? Army lang. Army lang, army. Oo. Di ba meron kang meron yung pahayag. Oo, may pakinggan may natin. interview si Secretary Vince Dizon. Kaugnay dito sa yung audio lang ang Audio, nakuha natin at salamat din sa mga nakapag-interview ng personal. Sige. Engineer, pakinggan natin yung interview kay Secretary Vince Dizon ng DPWH. I received a report from Mayor Benji Magagong regarding suspected tampering and maybe even destruction of documents in the Baguio City District Engineering Office. Okay. As soon as I received those reports, we acted immediately. So as of today, I have already issued a formal charge against Rene Zarate, the District Engineer of Baguio City, with an order for preventive suspension of 90 days. I will be sending out the order now. Okay. I've also informed Mayor Benji Magagong already of this order. And I have also issued a memo directing all offices in DPWH from the central office, regional office, at district offices to preserve and submit to the ICI all the documents related not only to flood control but all infrastructure projects ng nakaraang 10 taon. At pag sila ay hindi sumunod kung ano yung nangyari kay Rene Zarate, mangyayari sa kanila. At sila kakasuhan namin administratively at criminally at sila ay immediately isususpend at pag napatunayan yung kanilang ginawa, sila ay immediately madidismiss at kakasuhan namin sila. So, uulitin ko, no? Whether confirmed or not, kailangan tayong umaksyon ng mabilis. At dahil sa report ni Mayor Benji Magagong, sinuspindi na natin si Rene Zarate ng Baguio City for 90 days, preventive suspension, at nag-formal charge na tayo based on the report ni Mayor Benji Magagong. Siyempre, may proseso yan, pero kapag siya ay napatunayan na ginawa talaga niya yan, uulitin ko, pasensyahan tayo. Sa Baguio lang? Sa Baguio lang ang nakuha nating report. Pero kaya nagpadala na rin tayo ng memo today, follow up to an earlier memo last week, which required, nung nabuo ang ICI, nagpadala na tayo ng memo, ipapadala ko din sa inyo yan, directing everyone in DPWH to cooperate fully with the ICI, nung nabuo ang ICI last week. Finalo up natin ngayon ng mas specific na memo on document preservation and document submission. At kung sila ay hindi sumunod dito, sila ay kakasuhan, sila ay maaalis, at pasensyahan tayo dun sa kanilang magiging kaparusahan dito. Sir, natuloy bang nasira yung document or napigilan naman? Tinitignan natin ngayon, no? At
ito ata ay dala ng report ni Mayor Benji sa akin na ayaw daw sumunod ng District Office of Baguio City dito sa mga request ng ICI. So, pinapacheck ko na ngayon, nagpapunta na tayo ng tao doon kay General Ato Bisnar na recommended na natin na maging incoming USEC, pero hindi pa lang lumalabas ang kanilang mga appointments. Pero umaksyon na tayo at makukuha nyo yung kopya nung formal charge suspension order at yung clear directive for preservation and submission of all documents from top to bottom ng DPWH to cooperate with the ICI. Destroying documents pa, no? Ano na? Destroying documents Hindi pa ho natin hanapin. Titignan pa natin. No? Yun ang report sa atin ni Mayor Benji Magalong at kailangan nating aksyonan agad yan. Siyempre nakaka-worry yan. Baka mamaya. Siyempre nakaka-worry. Siyempre nakaka-worry. At in-expect na rin natin ito. Pero sa dami ng district offices at siguro naman alam ninyo na as of now, officially, nag-iisa pa lang ako dito sa DPWH. No? Wala pang ibang na-appoint except sa akin. So kailangan talaga umaksyon tayo ng mabilis dito. Pero sinasabihan ko na lahat ng mga taga-DPWH from central office, regional office at district office. Kung may ginagawa kayong ganito o may plano kayong gawin ito, mahuhuli at mahuhuli din namin kayo at pasensyahan tayo, kakasuhan namin kayo lahat. Second press release na ICI widespread. Does it mean na natin ipapapag-perfection sa Aalamin ko ngayon sa ICI. Pero nakausap ko si Sir Benji kanina, ang sabi niya, ang report lang daw niya kay Justice Andy Reyes ay yung nakikita niya sa Baguio City. So this serves as a warning to everyone in DPWH. Wag na wag kayong magtatamper o lalong-lalo na magsisira ng ebidensya. Kasi mahuhuli at mahuhuli din kayo. At pasensyahan tayo. Yung nangyari na at mangyayari kay Rene Sarate na DE ng Baguio City, mangyayari din sa inyo. So, kung ako sa inyo, magdalawang isip na kayo kung may pinaplano kayong gagawin na similar dito sa na-report sa atin ni Mayor Benji Magalong sa Baguio City. Iba-iba, no? Hindi pa natin. So, yan ang payag ni DPWH Secretary Vince Dizon. Yung mabigat yun, yung tampering ng public documents. At tampering, pandodoktor. At saka, siyempre, falsification yan eh. Kung malala mo yung report natin kahapon, yung diniscuss natin si dating Regional Director Josepino Rigur, na nanilbihan din na Regional Director dito sa Region 1, Region 3, Region 4A, ganyan din eh. Falsification yung kanyang yung kanyang kaso, kinasuhan 2005 at noong na-desisyonan 2011, sibak siya sa pisto. Nasibak siya. Kaya itong si Rene Sarate, siyempre, pag napatunayan yan, siya yung susunod na masisibak din. Na district engineer. Kaya, ang hapon... Pero yan, iimbestigahan pa. Malalim na investigasyon. Pero, for the meantime, siya po ay binigyan ng 90 days preventive suspension. Okay. So ngayon, ang hamon nitong si DPWH Secretary Vince Dizon, kay lahat ng mga district office, mga regional office ng DPWH, isubmit nila yung mga nagawang project 10 years back, yung sinasabi niya. So, tingnan natin kung may mga dyan, may mga kahina-hinala na mga project na ginawa o kaya ghost project. Kaya yun ang hamon niya. Yung mga dokumento, i-submit ninyo sa akin. Huwag niyong doktorin. Hindi kayo doktor. Ayan. Huwag niyong gayahin. Kung wala kayong itinatago, i-present nyo ng maganda. Ibigay nyo ng maayos. Yung mga dokumento na yan. Sana, wala pong mga dinoktor na mga papilis ng gobyerno.
alas 6:52 ng umaga. Uy, Maganda yung ano yung itinex natin dito may magandang barangay hall daw na ginagawa ang DPWH saan yan? dito sa may second DEO. Second DEO. Second Engineering Office. Malawak po ang sinasakupan ng... dito sa Dagupan City ang kanilang project. Dagupan. This is where your taxes go. Ay, napakagandang nakwan. Napakagandang pakinggan yan. This is where your taxes go. Name of project. Ayan. Construction o completion of multipurpose building Barangay 1. Barangay 1. Oo, Dagupan City, Pangasinan. Uy. Name of contractor. R.A. Matias Construction and Developers Incorporated. So, RA, that is, ang kompleto niyan is Robert Arsenwe Matias. Ganun ba? Oo. At diba? ito ay inumpisahan noong February 20, 2025. At katatapos lamang. Na may pondong ilan? 1,939,395 pesos 40 centavos. Okay. Napakaganda. Kung yun po ay completed na, naayos na, at kumusta naman ang kanyan, yung pagkagawa ng naturang project, sino yung gumawa? Ayan, R.A. Matias. R.A. Matias. Okay, hindi pa niya pinasubkun yan. Ba't sinasabi ko nga maganda nga yung ginawang barangay hall, bakit subkon na naman ang Hindi, sinasabi mo? baka Alam mo, yung mga subkon na yan, hindi aaminin ng mga kontraktor yan kahit anong gawin mo. Hindi sila... Walang aamin na pinahiram yung lisensya. Aminin. Wala nga aamin yan Ikaw talaga. Pag umamin yung mga yan, hindi pati sila malilintikan. Siyempre, lagot Baka ka. mamaya, hindi pa sila makakuha ng proyekto dyan. Lagot ka. Isusumbong kita. Kay Picab. Bawal yan Okay. So, anong question dyan ngayon sa barangay hall na yan? Wala namang question. Itanong na lang natin yung inspector. Yung gumawa. Yung nag-i-inspect ng project. Oo, ng project. Kasi i-confirm pa natin. I-confirm. Itong si inspector. Kung inspector yan na tinatawag nila diyang inspector nga, ay kung ano ang kinalaman sa paggawa ng barangay hall. Parang may may singaw. Nagtatanong lang tayo. Nagtatanong. Kasi nga, maganda nga daw yung barangay hall. Ginawang barangay hall. Di palakpakan natin yung kontraktor. Si R.A. Matias Construction and Developers Incorporated. Palakpak! Bakit walang palakpak? Walang pumalakpak. Si inspector, baka papalakpak si inspector. Inspector. Tingnan natin kung... malalaman natin dyan kung ano ba ang kinalaman nitong si inspector. Baka... ng DPWH. Baka naman siyempre inspector siya yung titingin dyan sa project. Kaya nga tanong natin kung bakit maganda yung pagkakagawa. Kaya nga Kay inspector. Wala sanang sisingaw dyan, walang sisingaw. Itago nyong mabuti kung ano man yung itinatago. Medyo umaamoy-amoy dyan. Silipin natin yan. Sino ba itong inspector? Bukas na. Bukas. Sige, kumpletin natin yung bukas. Bukas natin banggitin kung sino yung tinatawag nilang Sir Inspector. Ano ba ang kinalaman niya dito sa barangay hall ng Barangay 1? Kung pumunta doon, in-inspect lang niya na hindi siya nagmamando doon sa mga gumagawa, okay naman. Akin sikat yung mamando sikat yung mampapagawa siya rin. Kasi mampapagawa lang si R.A. Matias. Kasi may mga ganun na-inspector ako. Gawin mo, mali yung ginagawa mo, mali. Sa panahon ngayon, at lalo at mainit ang DPWH sa mga construction. Mag-ingat kayo.
Magaling kayong ayan. Basta huwag kayong magiging doktor. Huwag sana. Ayan. Sana. Ito, tingnan natin kung sino man yung si Sir Inspector na yan, palakpakan natin. Ayan. Oo, kasi at ginagawa niya yung kanyang trabaho. Oo, na manduhan. Ay, ano? Hindi, inspeksyonin yung project. Oo. Alangan na manduhan niya yung mga tao ni Matias. Ay, siyempre. Diba? Hindi. Alangan na. Siyempre, pag si Inspector bumisita galing opisina, ay ang kakausapin niya siguro yung nandun na yung poriman. Yung poriman o yung project engineer. Pwede rin. Mga tao ni R.A. Matias. Yung mga mason. Yung masungit. Yung mga gumagawa na lang. Yung gumagawa. Sige. Okay, so silipin natin kung wala ngang sisingaw na baho dyan sa naturang barangay hall na yan. Total, nandito lang naman yan sa Dagupan at pare-pareho tayong taga Dagupan, madaling masilip yan. Ayan, okay. Kaya nga natin nalaman yung si Sir Inspector. Kasi marami pong nagsusumbong dito sa amin at yun po binabalidate namin, tinitignan namin kung yung kailang mga sumbong totoo o hindi. Kaya sa mga susunod pang mga araw ay itatanong na natin kung si Sir Inspector ba ay nasa opisina ng DPWH. Ayan, sige. Kung siya ay empleyado ng DPWH. Okay. Itanong natin kay District Engineer Edita Manuel. Ayan. Good morning, Kadines, ka Errol. Pabati, Mayor Engineer Ricardo Valdiras, Attorney Nelson Gayo, RJ Jacinto. Thank you po mula kay Paing Palus. Si Veronica Basuel Isidro. Ayan, nanonood. Good morning po sa inyo. Okay, bago tayo dumako sa alam pa mga issue dahil may mainit-init na balita na itong si former governor ng Ilocos Sur idinadawit doon sa nangyaring protesta. Parang nasisilip nila na isa sa mga nasa likod. Mamaya tatalakayan natin yan makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! Ang puta-putang Sonata. Son ang puta-putang impormasyon. Sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:06 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Anyo pong nakakasama sa magang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor at magtipang Pangasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Ayan, kung meron kayong mga gustong iparating dyan ng mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction at maging mga sumbong, mangyari lang po tumawag sa ating hotline
0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan. Uy. Mag-message din kayo sa ating Facebook. Ayan. Live na live pa rin hanggang ngayon. Okay. Pinag-aaralan ng Malacanang kapaborito Errol kung maaaring kasuhan si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ng kasong inciting to sedition dahil sa paghimok nito sa mga kabataan na magprotesta laban sa pamahalaan. Yung panawagan niya naman nung sinasabi wag papasukin. Hindi sila papasok para sumali sa protesta, parang ganon. Si Chavit, parang ganon yung timbre. Meron bang basihan? Yung Malacanang na idiin si dating gobernador. Chavit na siya ang nag-udyok sa mga kabataan na magprotesta laban sa pamahalaan. Oo, ayon kay Presidential Communication Undersecretary Attorney Claire Castro, binubusisi nila ang mga sinasabi ni Chavit Singson dahil inakit daw niya ang mga kabataan, lalo na sa mga high school students, college student at karamihan dito ay mga minor de edad. Ang mga nagprotesta na kabataan, ito ba ay galing sa Ilocos Sur? Oo. Bakit ba itinuturo si Chavit? Oo. Na siyang nag-udyok? Siguro doon sa doon sa kanyang lugar lang din. Oo. Laban sa pamahalaan, yung kilos protesta. Oo. Malamang ang mga nahuli na protestante, nagsalita kung sino yung nag-utos at sino yung nag-udyok sa kanila na magprotesta laban sa pamahalaan. Lalaman naman nila yan kung taga saan. Di ba? Yung mga yan. Kung yung mga nahuli, siyempre magsasalita at magsasalita yan. At gano'n na rin sa masusing investigasyon kung matukoy nga na si Chavit ang nasa likod. Pero isang malaking question pa rin yan. Dahil ang pahiwatig lamang ni Secretary Castro, Yusek pala, Yusek. Undersecretary, Oo, Yusek Castro, na ang pag-udyok ay isang baka dun lang sa kanyang probinsya lang din. Kaya hiniling ni Attorney Claire Castro na kay PNP Chief General Jose Melesio Nartates Jr. at DLG Secretary John Vic Remulla na dapat na imbestigahan mabuti. Dapat lang na imbestigahan para managot kung sino man yung mga nasa likod. Alam mo kasi sa ilalim ng revised sa penal code may tuturing na inciting to sedition ang sinumang mag-iinganyo na gumawa ng paghihiganti laban sa isang opisyal o kaya empleyado ng gobyerno. Yun ang nasa kunyan sa revised penal code. Pero alam mo parang chapsuy yung yung kilos protesta di ba? Parang halo-halo. Halo-halo. May nagprotesta na grupo na patalsikin si Pangulong Ferdinand Marcos. Mayroon ding mga nagprotesta na trillion piso march. Mayroon ding nagprotesta na gustong tanggalin si Vice President Sara. At mayroong nagprotesta laban sa korupsyon. Chapsuy. Kaya't hindi naman intindihan yung mga nanonood. Sino kaya ang nagsasabi ng totoo dyan? Yung iba, pwede ring meron. Meron. Di ba? Pwede ring meron. Kita mo yung isang motel. Na pinagbabasag yung kanilang salamin at nilooban. Kasi pumasok yung yung pulis Isang maliit na sinundan. Sinundan yung pulis doon nagtago. Kukuyugin. Hindi natin alam kung anong report doon. Pero yung sa tapat noon, 'di ba, doon sinunog yung yung motor. Motor. Motor ng pulis pa yung isa doon. Pulis. Tingnan niyo 'yan. Yung mga protestante na laban sa pamahalaan. Pero may tinutukoy sila, tinutumbok silang yung abogado na dating daw. Politiko? Opisyal? Politiko na abogado? Oo. Pero blanco pa rin yan. Blanco pa rin.
Ay ngayon, ang tinuturo naman nung isang opisyal, may kumbaga may nag-inganyong rapper. Rapper na naman. Rapper na naman. Oo. Ang dami ha. Dami na nilang inuhuli. Yung mga buhaya mo nang hulihin nyo na nagkalat. Oo nga eh. Wala naman nung mangyayaring ganyang protesta kung wala yung mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Correct. Yun ang kanilang punto dun eh. Kaya galit na galit din yung mga protestante. Mga nagprotesta dyan. Oo, Nahaluan pa ng mga miron. Oo. Pero dapat dyan ay yung mapayapang pagrarally sana. Yung... Dun sa may Saloneta at saka sa EDSA. Mapayapa. Tahimik na. Tahimik, oo. Sana yung walang, yung, anong tawag ito? Wala yung mga batuhan dito, batuhan doon, yung physical intimidation, wala sana yan. Oo, pero yung artista na natatandaan ko nung si Duterte mura ng mura. Hindi po dapat tularan yung ganyan na magmura ng mura kanto may bakla. Yung artista. O si Katubalot ayaw mo. Doon sa entablado. Doon sa entablado. Nagkaabay to ninkin, pari. Tingnan mo yan. Nung si Duterte yung mura ng mura, kinukundi na niya. Ngayon, itong mga sumali sa pag-rally ng mga estudyante, may pananugutan ba ang eskwelahan dito? Wala. Wala? Oo, anong pananagutan ng school dyan? Siyempre, yung sumali sila sa rally against sa government. Hindi, desisyon nila sa buhay yan. Desisyon nila sa buhay yan. Paano pag minor de edad? Kaya nga, yan ang minor de edad. Hindi naman hawak ng eskwelahan yung buhay ng mga yan. Lalo yung mga yung mga nahuli na kabataan. Meron DSWD. Pwede silang kasuhan yan ng inciting to sedition. Paano pag minor na naman? Nasa pamamalaga ng DSWD naman yan. Di ba? Sino ngayon ang tutulong sa kanila? Yung mga nahuli. Sinong tutulong diyan? Binigyan yung di ba yung kauupo lang na party list na Gabriela. Pumasyal na yung nila doon. Yung babaeng congressman pumasyal na doon sa mga mga nahuli. Nagtatanong din kung anong kalagayan. Pag lumantad ka diyan, di halatado na ikaw yung nasa likod. Hindi naman ganoon. Baka inaalam lang. Basta ang report nga lang bumisita. Bumisita. Wala sanang inaalam kung ano ang sitwasyon ng mga kabataan. Kasi nga maraming ang minor de edad. Minor de edad, karamihan diyan. Yun pero seryoso si Mayor Isko Moreno na lalo na't nasasakupan niya yung pinangyarihan na napakakalat, maraming sinira, pati pag-aari ng gobyerno. Sinira. Ang sabi niya nga di ba, galit tayo sa gobyerno na mga magnanakaw. Bakit yung pag-aari ng gobyerno ay ang inyong dinali? Yun ang problema dyan. Kaninong pondo na naman ang gagamitin natin dyan? Di pondo na rin ng gobyerno. Kaya nga, yun ang isang question. May sinira sila na property ng pamalaan. Marami. So ano po ang kaso? Stoplight, yung traffic lights nananahimik. Walang kasalanan ng mga yan. Kung yung mga may kasalanan sa taong bayan, siyempre yung mga nakaupo, hindi po yung mga kagamitan. Walang kinalaman yung mga kagamitan. Katulad niyan, mostly mga kagamitan ng gobyerno. Meron din mga pribado. May kaso yan yung ginawa nila, ano na pala nila? Damaged property yan Yung mga magnanakaw ba ng kaban ng bayan, bumababa? Hindi. Di ba? Ang sarap pa rin ng tulog nila. Di ba? Naka-aircon pa rin sila.
Kaya yun ang kwan dyan. Kaya kayong mga kwan, hindi sa naman yung naunahan namin yung desisyon nyo, kayong mga protestante. Nasa inyo yan kung Pero magprotesta tapos kayo. na eh. Tapos na eh. Tapos na, Tapos na, nangyari na. Managot na ang dapat managot, sabi ni Mayor Isko Moreno. Yan, okay. Merong nagtatanong dito, kapaborito Errol, mula sa 0967-59140. Mga sirs, tuloy ba ang barangay at SK election sa December? At totoo ba natatanggalin ang Sangguniang Kabataan? Ano ang kandito? Ano ang masasamo mo dito? May ano na yan may sagot na. Di ba napirmahan na nga na ang BSKE ay nilagdaan na yung Republic Act number 12232. Nilagdaan na po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagpapaliban ng BSKE mula December 2025 ay magiging first Monday ng November 2026. Ngunit naghain ng petition sa Korte Suprema itong si Attorney Romulo Romy Macalintal sa panukalang magpapaliban sa BSK election. Kaya nga yung Supreme Court and Bank ay naglabas ng order na dapat sagutin ng mga respondents tulad ng Senate of the Philippines, House of Representatives, Office of the President at ang COMELEC matapos na maghain ng temporary restraining order itong si Atty. Macalintal. Base sa sa Republic Act number 12232, yung pagpaliban ng BSK election sa December 2025, nagawin ito sa December 2026. December 2026. Sa batas na ito sinasabi na mananatili ang mga incumbent barangay at SK official hanggang November 2026. Ayun ang sabi ni Macalintal, yun yung tinatawag niyang hold over capacity. Kaya ang ibig sabihin sinasabi ni Macalintal na walang valid reason doon sa Republic Act number 12232 para ipagpaliban ang BSK. Isingit ko lang. Kapag itinuloy naman, di kawawa naman yung mga first termer. 2 taon lang sila naglingkod. 2 taon lang. Di ba? Wala pang komento dito ang ang Senado, Kongreso at Malacanang, ganun din ang COMELEC. Busy sila sa flood control. Dahil sa mga issue. Sa naturang petisyon na inahan ni Macalintal sa Korte Suprema. Binigyan ng Korte Suprema ang mga respondents na sumagot sa loob ng 10 araw mula nung naghain si Atty. Macalintal. Nung August 15. Pero hanggang ngayon wala pang sagot. So hintayin natin ang maging desisyon ng Korte Suprema. Basahin nga natin. Pero kita mo engineer yung ilang kopya lang kasi marami yung yung kopya ng Supreme Court. Doon sa sulat nila sa mga respondents para makita nila na meron yung talaga sulat ng Supreme Court, engineer. Kasi doon sa first page ng naturang kopya sa Supreme Court, basahin ko lang, kapaborito Errol. Republic of the Philippines, Supreme Court, Manila, Romulo B. Macalintal, petitioner versus the Senate of the Republic of the Philippines, the House of Representatives, the Office of the President through Executive Secretary Lucas P. Bersamin, and the Commission on Election. Yun yung mga respondents. GR number, petitioner for certiorari and prohibition with the prayer for the immediate issuance of a status quo order, a temporary restraining order, and or writ of preliminary injunction, urgent motion to conduct special raffle. Ayan yung sa Supreme Court. Petitioner Romulo B. Macalintal by himself and through counsel unto this honorable court most respectfully states that prefature. Ayan. This petition seeks to declare Republic Act number 12232 entitled An Act
setting the term of office of barangay official and members of the Sangguniang Kabataan and for other purposes as unconstitutional, null and void. Ayan. Yung sinasabi ba ni Atty. Macalintal base sa kanyang inihain na petisyon sa Supreme Court ay unconstitutional? Oo. Null and void? Oo. Pero yung 2 years na pagsisilbi, parang unconstitutional din Oo, yata. para, ayun nga eh. Di ba ang termino ng isang elected barangay officials ay sa isang 3 years. termino 3 taon. Base doon sa Republic Act Pag 2 taon, 7160. di unconstitutional din. Kaya nga eh. So, hindi balanse. Hindi balanse, no? Hindi balanse. Alangan naman na ang mga nakaupo ngayon na lalo na sa mga first termer, kasalanan ba nila? Hindi Hindi di syempre kawawa sila kasi 2 taon. 2 taon. Lugi. Lugi. Lugi po sila. So, yun po yung kung dyan. Antayin natin ang kasagutan kung anong magiging desisyon ng Korte Suprema kaugnay dito. Papalapit na eh. So, maya-maya, Oktubre na. Tapos 2 buwan na lang, Disyembre na. Pagsapit ng Oktubre. Kaya antayin natin. Yung pangalawang tanong ng ating listener, kung may katotohanan ba daw na tatanggalin ang Sangguniang Kabataan o i-abolish? Kung susundan natin ang nakasaad sa Republic Act number 7160, otherwise known as the Local Government Code, ang Sangguniang Kabataan ay binigyan ng kapangyarihan na makilahok sa barangay at SK election. Correct. Tama ka dyan. Nakasaad dyan sa 7160. Ngunit ang issue dito, hindi gaanong nagagampanan ng Sangguniang Kabataan ang kailang responsibilidad sa kanilang nasasakupang barangay. May punto ka rin dyan dahil karamihan sa mga Sangguniang Kabataan ay masyadong abala sa kanilang pag-aaral. Hindi lang yan. Sila ay natuto sa corruption. Wala na yung sinabi ni Dr. Jose P. Rizal na ang kabataan ay siyang pag-asa ng bayan. Pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat dahil ang mga magagaling na SK nakaantabay pati ang magulang. Yan. Kung ano yung mga magagandang gawin para sa barangay, lalo na SK President, nakaantabay lagi ang mga magulang dyan. Kaya yung balita na i-abolish, galing po yan kay Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Talaga? Oo, meron siyang pahayag noong tinanong siya dyan sa Kongreso tungkol doon sa budget nga yan. So, naalala ko lang nung, di ba, minsan nang tinanggal yan, yung Sangguniang Kabataan. Pero Benedict? Oo, pero ang yung function ng Sangguniang Kabataan ay ibinigay sa isang barangay kagawad. Lalo na sa mga sports. Alam mo kasi, yung Sangguniang Kabataan, tama yung sinabi mo kanina na busy-busy sila sa pag-aaral. Hindi nila naasikaso maigi ang kailang responsibilidad sa barangay. Paano na lang kung ang isang SK ay nag-aral sa ibang lugar? Manila. Probinsya. Di ba? Malayo. Taga dito ka sa, kunyari lang, taga dito ka sa Pangasinan. Ikaw ay nag-aaral sa Metro Manila o kaya dyan sa Baguio City. At least yung Baguio City, malapit-lapit. Pwede ka pang bumiyahe. Paano yung malayo? Yan ang problema. Kaya minsan pag session sa barangay, minsan na nga lang sa 1 buwan, absent yung SK President. Pero nakasad naman sa Local Government Code na dapat na i-break nila yung 3 consecutive yung pangatlo papasok. Papasok dun sa pangatlo. Yun lang yun. Ang pangatlong yung pangatlo niya na pag-absent ay papasok siya. Pero kung minsan sa 1 buwan yan, hindi yung pangatlong pa rin, di ba? Yun ang problema ngayon dyan. Kaya tingnan natin kung ano ang magiging pasya ng ahensya ng pamalaan, especially sa Department of Interior and Local Government,
kung yan ba ay tatanggalin yung SK, hindi na sila magkikaalam sa eleksyon ng barangay o mananatili. Ayan, okay. So, may ano dyan mm, may sinasabi nilang pag tinanggal, makakatipid. oo nga. Oo, Makakatipid dahil yung budget ng barangay 10% kung hindi ko nagkakamali. Doon kukunin yung para sa SK. Para sa SK yung 10% doon kung hindi ako nagkakamali for example 5 million yung budget ng isang barangay. Ilan yung 10% diyan? That is 500,000. Diba? Ipondo ka agad ng SK yun. Pupunta na sa kanila yan. Pero pag pakialam na-abolish din yan, nandyan pa rin yung pondo. Pero si kapitan na ang mag-implement. Yan. Okay. Good morning nga pala sa mga masugid natin taga-subaybay dyan sa may Kalasyaw. Pwede pa tayo mag-exercise? Pwede pa. Sige, exercise muna tayo. Engineer. Good morning kay Mayor Agustin Karamat. Mayor Patrick. Mayor Patrick Agustin Karamat. Ayan, nakalimutan ko yung pangalan. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Joe Piloresco. Si Councilor Mike Sison. Nandyan din si Councilor Haberdani Messina. Si SK Federation President na Ay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Gawin si former Councilor Gerald Apicial. Good morning kay Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotol, Kalasyaw. Si MDR, Ed Villacorta. Na nakaantabay. Si LCR, Ma'am Jowet Apiado Esteves at Sergeant Esteves. Magandang umaga. Si Treasurer. Si Sir Chermel. Oserio. Good morning. Good morning din dyan sa Paran Auto Care. RM Paran Auto Care Center. Dyan sa may Barangay Kisban. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Good morning. Gawin din kay Poso Chief Rolly de la Cruz. Si Boss Carlo at Madam Marmi, good morning. Si Boss Bake, good morning. Good morning din kay Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan, kay Sir Jeffrel, Sir Felix Domicilio, Ma'am Sila at Councilor Freddy Pinulyar sa Mapandan, si Edgar Maminta, Vice Mayor ng Bimali, good morning. Don Ramon Bautista, good morning. Gawin din si Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Good morning, Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterol Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Canilang Bacani sa programang Likna ay Baloy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!